Alright guys, mangunguha kami ng uwang ngayon. Punta kami nun sa kanal. Yan guys po ang aming unang huli. Laki oh. Galing. Kinakamay lang ah. Nice. Hindi ko pa man makita. Galing no, tayo na hirap. Paano? Tayo hirap na hirap tayo niyan. Naninipit yun, di ba? Galing naman. Nahuli mo? Ulang. Tatago sila sa ano no? Dalag ba yan, Glenn? Hindi. Ano yan? Ay, nako. Nahuli mo? Lagyan natin tubig to, Glenn. Pwede. Sayang. Wala. Dako unta to eh. Ilan ba yung balaki? Dalawa. Nandiyan lang yan. Sayang. Ito pa nga oh, meron pa nga oh. Ayun oh. Hindi makuha ba? Ayun. Ayun, isda ayun. to. Isda ayun. Ay. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Mahirap pulihin yan. Hindi naman nakakain din yan eh. Nawala man. Huwag na nagami yung tubig. Oh. Balikan na lang natin. Doon, huwag doon. Hindi rin. Ayaw mo na doon. Bigat yan. Okay na hindi. Kaya mo? Grabe, di kaya. Huwag na. Ay, dito Glenn, ito. Glenn oh, dyan oh. Dyan oh, meron dyan oh. Meron ba yun dyan? Dito, may nakita ko dyan oh. Hindi makita lang yung bagat yung. Hindi ba? Kapain na lang. Mamaya may ahos. Di oh. Ahos. Dres unahan, naidag ko dres unahan. Dito ah, na. Kaya taga natin sa nakuha. Oo eh. Laki na dres. Doon talaga meron malalaki. Oo, marami doon. Wala na. Sa mga gilid-gilid lang ba yan ng bato? Ayun, meron. Kita ko yun. Nakita mo? Malaki. Dito yata oh. Dito. Uy, ano yun? Isda? Lo, galing ah. Ano, galing! Grabe! Grabe! Idol! Galing! Putik yan. So, di ah. Yan guys, may dalawa na po kami nakuhuli. Malalaki. Tingnan po natin. Bago ko, hindi ba makawala ako? Sayang hirap. Kasi lang yan, naglen yan eh. Hindi ko mahuli, tumatalon. Yan guys. So, laki. Lipat tayo. Lipat tayo na pwesto. Meron? Ano no? Ayun o. So, ayun o. Ito ba? Madaling. Maybe. May klase, may iba-ibang klase ang uwang? Ha? Sino? Ibang klaseng uwang yan? Patanit. Oh, ay. Shell yan eh. Hindi ito ba? Oo nga, itim. Nakita mo? Oo. Ito ba? Ayun o. Ay, oo nga no. Uwang yan? Ayan. Buhi man. Nakawala. Tara. Ayun oh. Ayan, yan. Ayun nga no. Ibang klase. Pakita ko nga. Ito. Wala, pwede ka lagaan o. Ito, ibang klaseng uwang. Hirap pulihin. Huwag na, Wala. tagtatalo lang.
Hirap pulihin eh. Ilang babaw ng tubig dito nung ngayon? Ay, oo nga no. Dyan yun eh. Oo, hanggang tuhod natin yun nung nakaraan. Dyan yun yung may malaki. Dyan, oo, dyan. Dami dyan. Dyan oh, sa may, ayun oh, lalaki din oh. Yan doon sa likod niyan, tapos doon pa. Yan, nakakain din yan eh. Lamig man ko ng good. Pag ano yan, masarap yan pag may gata. Susok mo. Ba't sabi mo sa akin before, hindi yan nakakain. May hilo tayo, sabi mo sa Loh, akin. anong sinabing ganun? Dyan, meron dyan. Dito rin oh. Ay, wala. Dami dyan eh. Dito tayo nakakita ng diba ang dami? Dyan yung madami. Nakuha mo? Galing ah. Grabe. Galing. Pantatlong tao na yung pagkain. Lilit pa ito pag na ano. Lah, hindi, marami dyan eh. Bumabaw kasi. Ang init kasi. Yun o, pumitik. Narinig mo? Yun, Ano ba yun? Yung isda. isda. Nahuli mo? Ano isda kaya to? Ay, yung hindi nakakain. Ay! Hindi naman nakain to. Nagay no? Nakakain yung pero ano eh. Yung malalaki. So, yun na po. Ito na po ang mga nakuha namin. Uwang. Sa Tagalog yung hornets eh. Hornets? Mga bubuyog. Laki oh. Karami na kami. Sabi mo, kabayan. Pwede na to ng ano. Pang 3 tao na. Yun guys. Medyo malayo-layo na po yung narating namin. Hi, boy. Masukal na po yung daan. Ayan, nakikita nyo. Uy! Gago! Gulot ako! Ibon lang po. Visit. Dito kasi dumaan eh. Akala ko kung ano eh. Gulot din ako sa'yo. Isa yung nagulot sa ibon. Alam ko yung ibon eh. Nagulot ako. Ibon pala. Ay, nako. Okay guys. Hanggang sa mamaya ulit. Papakita ko na lang yung mga nahuli namin. Medyo masukal na kasi dito. Kaya nag-iingat kami. So yun guys. Pauwi na kami. And ito yung nahuli namin. Lahat-lahat. Papakita ko na lang sa inyo. And check it out. Yehey! Yan ang mga nahuli namin guys. Kaya mo tayo tamis ka. Yan guys. Ibus. Kana. Okay. Yan ang mga huli namin guys. May malaking isda. Tapos may mga yan, tatalunan. Ito. Yan. So yun guys, thank you for watching our vlog and please subscribe and comment na rin kayo sa mga pwede nating gawin and bye bye.